Sarong nanay partner na sa ibong kanidad, padagos ang pag-ataman asin pagpadaba sa iyang aki na naparilisa partner huli sa iyang helang. Sa sarong helang partner naparilisa iniong sa iyang aki. Bistuntayan partner sa istorya ni Aika Ferry. Sa maliit na kwartong ito, maghapong nakahiga ang payat at nangihinanang si Michael Milay ng Daraga Albay. Halos magtatatlong buwan na ang nakakaraan nang lumala ang sakit ni Michael na gout. Isang sakit na karaniwang tinatamaan ang mga paa at kasukasuan. Kaya naman, pansin rin ang pag-iba ng kanyang mga daliri sa paa. Sa kabila ng hirap na dinaranas ni Michael, nananatili sa kanyang tabi para umalalay ang kanyang 72 taong gulang na nanay. Kwento ni Nanay Wenceslada, napakalaki ang pinagbago ng katawan ni Michael. Ang dating masigla at malaking katawan ay halos gulay na. Hindi na rin ito makagalaw at makausap. Kaya niya pigtaramso, subukol niya, digdi may mga bukol yan dyan. Tapos nung pagkabaksinisa niya, mga tulong aldaw, pagkalisang tulong aldaw, puminulaonan, nag-urubag. Dagdag pa ni Nanay Wenceslada, masakit para sa kanya na makita ang kalagayan na nahihirapan ang kanyang binatang anak. Masipag at responsable kung ilarawan niya si Michael. Si Michael din ang naghahanap buhay para sa kanila, kaya ramdam nila ang pagbabago nang mahinto ito sa pagtatrabaho. Makulog sa buot, na maharap bihakaan. Gusto ko siyang makarahay, makabalik siya sa dati. Parang maski na siya makapagtrabaho, basta makalakaw. Para papangaji ko na lang siya na sana makabalik siya sa dati, na dating masaya siya, malaga man sa mo. Hiling ngayon ni Nanay Wenceslada na mabigyan tulong medikal ang kanyang anak. Ang gusto ko sana masuportan siya kang bulong, may mga reseta sa iyang bulong. Agad na inabot namin kay Nanay Wenceslada ang ayuda kasama ang food packs. Naugma ako na sana, ay sabi ko salamat, matutupad man giraray. So, kung gusto ko siya magtawan baga siya, maray na pag-aon, di man akong pambakal. Ako lang nataban niya sa mo, araw kayo dahil naghahanap buhay sa ko. Tapos siya naghahanap buhay para sa ko. Ako dahil naman ako nakapagpatrabaho, naglalabada man ako ka ito. Kaya ka saan isip ko magtrabaho. Hindi kaya sa lawas ko. Nananatiling malakas ang pananampalataya ni Nanay Wenceslada na gagaling ang kanyang anak at malalagpasan nila ang problema. Ayan partner, na sarong aki na igwa partner na pagmimati pero nahihiling mo ang pag-asikaso, pagpadaba kan sarong ina. Maski na nga ni medyo suina, may edad-edad naman, talagang pigkakaya niya partner. Patunay yan partner na ang ina hanggang sa makakaya, yaon pirmi ang pag-asikaso. Yan ang inaapod partner na mother's love. Yan, mother's love. Before